good morning. So today is a Saturday morning and I am planning to have a mukbang today kasi yung vlog ko is all about I'm going to test these napakabagong challenge, itong Maybelline Super Stay Matte Ink and the shade Pioneer. Ayan, hindi naman dingid sa inyo na red ang favorite color ko, and ayun, suot ko na siya. Nag-prepare na ako agad para hindi masyadong mahaba tong vlog na to. So anyways, magre-recap lang ako ng konti. I know naman na this is the last week of January, so nasabi ko na rin naman na magiging busy ako, so priority ko muna yung pag-asikaso nung bahay namin before I proceed to vlogging. So hindi ko na muna pinocus yung pag-vlog ko for the meantime kasi mas inuna ko muna yung importanteng bagay. So yun, I will be going to have a mukbang. As I've said, ganyan pa ako paulit-ulit. Magmumukbang ako ngayon. I'm going to eat a chicken wing since nag-crave ako, and meron yun dito sa amin malapit. Actually, yun nga, yung wear ko ngayon na lipstick is the Pioneer shade. Feeling ko nag-set na siya, and pinair ko siya dun sa dito sa outfit ko ngayon na red din, kasi nga favorite color ko yung red. I usually wear red every Monday. So, ayun, yun yung isa sa mga Chinese belief na pinaniniwalaan ko, na you have to wear red at the beginning of the week, which is Monday, para yung flow ng pera is maayos or smooth. So, yun. Nag-e-effort talaga ako na maghalungkat sa cabinet ko ng red na outfit every Monday para yun, maisagawa ko yung belief ko na yun, since yun yung iisang pinaniniwalaan ko sa Chinese culture. So, ayun. So, later, ipapakita ko sa inyo kung saan ako magmumukbang to test this Super Stay Matte Ink, kung totoong 16 hours stay talaga siya sa lips. So, ayun. And nga pala guys, yung chicken kasi, di ba, ma-oil yon, then prito siya. So, and marami ding mga flavors na pagpipilian. Kaya, nga pala, yung pinaka matinding kalaban kasi ng mga super stay na ganito is the oil. Kaya itetest ko siya. So yun, titignan ko kung totoo yung kiniklaim nila na 16 hours magsistay yung Super Stay Matte Ink sa lips natin once applied. And ayun, magre-ready lang ako. Actually, ready na yung gamit ko. Kukunin ko na lang at hindi ko to dadalhin. Okay, hindi ko siya dadalhin. And since quarantine pa rin tayo ngayon, or lockdown, or may pandemic, in short, mag-face mask tayo. So, ang face mask ko na dala is, ito, color red din siya, kasi nga, favorite color ko. So, i-wear ko na siya. Ayan, kasi nakaset na yung lipstick. So, yan. I-ayos lang natin. Para pagpunta ko doon sa place na pagbumukbangan ko, okay. And then, we have to do the contact information. Ito yung menu nila. Ayan, Wings Bites Molino. So, meron silang garlic parmesan, smoked barbecue rather, yun. And teriyaki. Marami silang flavors. And ito, yung pag unlimited wings lang, is 280. Tapos, pag with rice wings and iced tea, 299. So, ayan yung price. Guys, nandito na ako sa venue ko, and since lipstick test nga ito, tatanggalin ko na yung face mask ko. So, yan. Wala siya, guys. So, kahit parehong red yung lipstick and red yung face mask, nakita na naman na walang stay.
So, yun. Nagstay naman siya. Ayan. Karoon na ng kalat ng konti. So, yun. And yung una kong order, yung bestseller nila. And hindi ko nabibilangin kung ilang chicken to. So, ang bestseller nila dito is the garlic parmesan. Ito na yung order ko. Ang first order ko is their garlic parmesan, since garlic parmesan yung mabilis sa kanila dito, and I avail only water, then tissue, tapos meron silang pag-gloves, kasi yun yung napapansin ko na mostly na ginagawa or meron kapag unlimited yung venue. So, ayan, tinabi ko na siya dito kasi I will be starting my mukbang na. And anyway guys, naghugas na rin pala ako ng kamay. Since ang gagawin ko is hindi ako magsusuot ng plastic gloves nila kasi baka yung plastic makain ko. So, magsa-start na akong magmukbang, and yung first order ko simulan guys. Parmesan nila. At saka hindi ko trip mag-rice talaga today. And, ayun. Naiwan ko na yung vitamins ko. This is a parmesan, garlic parmesan flavor, pero wala siyang sauce, and masarap siya. And guys, masarap ang pagkain pag kinakamay. Sorry sa noise outside kasi yung venue ko na to, or yung lugar na to kung nasan yung location ko ngayon is nasa tabing kalsada, kaya excuse na lang dun sa marinig yung sasakyan. I ordered onion rings. So, hindi ko alam kung makakailang set ako. And yung onion rings nila is just 280 pesos. Pero, dapat no leftovers. Kasi,
magkakaroon ng charge. 25 pesos per wings kapag hindi nakain. So, yun. Yun siya. Pero dapat maubos talaga to. And guys, kapag naubos na tong mga chicken na to at mag-order pa next, pwedeng ibang flavor naman. So, dapat pag magmumukbang talaga, as in, yung gutom na gutom ka para sulit yung bayad mo sa amin. So, ayun. Diba? Ang opening hours nitong Wings Bites Molino is 10 a.m. to 8 p.m. Everyday yun. Kaya inagahan ko na kasi pag hapon, dumadami yung tao. So, lalo na gabi. Kasi mas maingay yun and hindi ako makakapag-focus sa vlogging. Kaya morning ko talaga prefer na pumunta dito.
nauso yung mukbang, lalo na ngayong pandemic. Kasi, syempre, yung mga COVID na ganyan, is yung unang sintomas, or isa sa mga sintomas is mawalan ka ng panlasa. Kaya, madalas ako magbukbang para i-test kung may panlasa pa ako. So, yun. And so far, na-enjoy ko yung food. So, thank you, Lord. Last piece for the garlic parmesan flavor. So, ayun, sa kabila, may inaayos na stall. So, kaya may narinig kayong nag-welding. So, yun. Naubos ko na yung first batch. And, lip update. Ito pa rin siya. So, yun. Mukhang pinatutunayan na totoo yung 16 hours Super Stay Matte Ink. So, very good. At least, diba? Yung next order ko will be the lava cheese. Ma'am, lava cheese next. Thank you. Nire-ready na yung lava cheese na flavor na chicken wings. For, actually, brunch na to kasi hindi ako napag-breakfast dahil since Saturday ngayon, hindi naman ako bumangon. Kaya tanghali na ako nag-prepare and almost lunch na akong napunta dito. So, thankful din naman ako na walang ganong tao. So, hindi ako mahirapang mag-vlog. So, ayun. Wait lang natin dumating yung order ko and we will be doing the next batch of mukbang. Ito na yung lava cheese flavor na wings. My order is here. Ayan. Ayan siya. May mga cheese, melted cheese siya sa ibabaw. So, this looks promising. Nakikita niyo naman. Promising siya. So, ano pang hinihintay natin? So, simulan ko na. Ang lipstick ko.
If I'm not mistaken, yung cheese na gamit nila is cheddar cheese. Lamlam.
Last piece for the lava cheese. See? Ubus na. For the third batch, I am planning to third and last order na would be the smoked barbecue. So, non-smoked barbecue. Lip update. Diba? Parang totoo talaga yung kiniklaim na 16 hours. So, ayun. Right after ko dito, pupunta ako ng mall. Bibili ako ng necessities ko. Kasi wala na akong mga basic needs. And then, titignan ko kung ano yung i-avail ko para matest ko tong Superstay Matte Ink for full day today. Ayan. Dito na yung smoked barbecue. So, for the third and last order, this is their smoked barbecue flavor wings. First wings. Okay. Masarap yung smoked barbecue ah.
pag ganito nasa public, area ka, hindi mo masasawa yung mga maiingay. Tulad yan, welding. Ay nako. Excuse ko na lang yun ha. Sarap pala ang smoked barbecue. Before kasi hindi ko na-appreciate yung flavor ng smoked barbecue eh. And now, kinakain ko sa chicken. Flavored in chicken. Sarap siya. Ang messy ko. Abad mo na. Wait lang.
Another suggestion pag magmumukbang, sa akin dapat water. Huwag soda, huwag soft drinks. Para talagang hindi ka ma-bloated. Kasi, papansin ko, pag soda or soft drinks, ang dali-dali ma-bloated. Pag unli, kaya hindi nauubos yung order. Sayang. Dapat water lang. Nag-isip ako kung mag-fourth batch ako, kaya lang feeling ko hanggang third lang. Hindi ko na kaya. Wala ko lang ito maubos para hindi ako mag-charge. So, last piece na pala. For the smoked barbecue ha. Done. So, ayan. Ubus ko na. And mag-water na lang muna ako before I will request for my bill out. Ma'am, bill out. Ready mo wallet. So, yung payment. Ma'am. So yun, lip update. Medyo na-smudge siya ng konti. Kasi siguro, grabe din naman ako kumain. And yung pagkain ko na yun is walang halong kaartehan. So, ayan. Na-smudge lang siya. Pero, nag-stay pa rin naman. So, malalaman natin later kung talaga magsistay siya. A few moments later. Yes po. Cheesecake and pearl milk tea. Ano pong size na? Alto. Yun lang po. Yes. 140 po. Weekend naman ngayon. Ito ko ngayon sa Macau Milk Tea. Yan. As part of our lipstick test for Maybelline Super Stay Matte. So, wait ko lang yung order ko. Plastic po. Dito pa yun. Since I got my order, this is, ayan, may milk tea, yung smallest version muna yung, smallest size muna yung in-order ko since, nag-lang na ako ng milk tea. So, yeah.
SM City. Nag-smudge na ng konti. Hindi mo siguro ako makapiright, no? Dahil meron yung background song na SM Supermalls. So, ayun. I do my relaxation sa mall. Kasi nare-relax talaga yung utak ko. Yung ambience niya, nakaka-relax. Nare-relax ako sa ambience ng mall. Kaya every weekend, Saturday, dito talaga ako. Then Sunday, kaya na ako in preparation for Monday. Ganun na yung routine. Ninanamnam ko pa yung toy. Siguro pupunta ako ng Watson's later. Bibili ako nung sanitary needs. So, ayun. Punta lang muna ako ng Watson's. Kasi wala na nga pala akong bibilin ko is nandito. Lilista ko na. Ito yung cotton buds, red ball pen, tapos deodorant, lotion, alcohol. Wala na ako. That's it. Ubus na. So, kailangan kong bumili para may magamit ako. Lalo na sa office. Alcohol ko every morning pagdating ko sa office. Disinfect ko talaga yung area ko. National store and drugstore. 2 hours later. Evening guys, and I am back. Actually, gabi na. May inasikaso lang ako kanina. So, kinuha ko lang yung mga stocks ng orders ko nung sanitary pad or napkin na usual order ko. And, ayun. So, magtitig lang muna ako ng Glutalipo since matagal akong hindi nakainom, pero dapat kagabi ako iinom nun. Kaya lang kasi hesitant ako dahil may lakad na ako the whole day. So, ayun. Usually kasi pag umiinom ako ng Glutalipo ay see to it na wala talaga akong lakad para sa bahay lang ako. And you know naman ng effect nun. So, kaya dapat talaga sa house lang. So, ayun. I have a hot water here. So, pinaka-advisable na inumin to is gabi, nagpa-process habang tulog, and morning, alam nyo na, magbabawas na. So, yun, i-open ko lang. Yan, Glutalipo. This is a 12-in-1 food supplement. So, coffee yung tinry ko. So, yan. Careful lang kasi siyempre, powder, baka matapon. So, yun. Hot water kasi nga, para maano siya. Yung term ng mga matatanda is para malambot siya. And para naman din, mainom mo siya agad. Inumin ko na siguro ito ng hot water, unti-untiin ko lang. So, update. Ayan, nandito pa rin, pero dito pa rin siya, yung Super Stay Matte Ink. Pero,
nabawasan na. Hindi na siya yung full on na ano. Okay lang kasi yung kain ko talaga eh. So, paulit-ulit ako. And then, ayun, higop lang ako ng konti. Kasi mamaya-maya matutulog na ako. So, I have to drink this before I sleep. Para bukas, di ba, yung bloated, nandun na, i-release ko na. So, yun. Ayun, ganun ko i-test yung Super Stay Matte Ink kanina. As in, yung hindi ako pa-poise na kumain. Na-mention ko ba kanina at the beginning of my vlog na this is my very first vlog for my 2021. So, ayun. And, yun. Na-miss ko lang gawin mag-vlog. Na-miss ko mag-vlog. Hindi lang talaga kinaya dahil busy schedules. Plus, may mga inasikaso ako na importante. Importante din naman ang pagbablog. Kaya lang syempre, may mas importante pa dun. So, pin-priority ko yun para hindi magkaroon ng problema in the long run. Guys, dito ko na tatapusin yung vlog ko for today. And mag-edit pa kasi ako. So, ayun. I have here my organizer with me. Gagawin ko yung sequencing nung pag-edit ko para pagdudugtong-dugtungin ko na siya. And before tomorrow ends, ma-upload ko na siya para Monday tuloy-tuloy na yung viewing. So, thank you for watching!